mayong buntag. Welcome to my channel. Kadtong ganahan mo ulit og Ruby. Kuan ka kalungan. At kaning Ruby, ang palisdan o kuan. Biskuit o hindi. Sa akong kuan. Ang programa kabataan niya matalom nun kadtong ganahan mobile o kuan lubi alis na naman ni kuan hindi o biskuit o kuan ganahan mo lumisid ang kunin mo malalong ginahang na split ginahang lang ko sa mga chupit ma-realize na ako The wellspring of all blessing may be laid open before us through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your heart. We lift them up to the Lord.